Hello mga ka-YouTube! Welcome back to another food adventure ng ating YouTube channel. Sa mga new subscribers ko dyan, welcome to our channel. This is a food channel that I hope you will enjoy. At ito, so ngayon, I'm very excited to share with you this simple recipe that will only need 4 simple ingredients na makita natin sa ating mga grocery stores. At napakaganda itong ibigay sa friends and family natin over Christmas. Number 1, it's very easy to make. Number 2, affordable siya. At number 3, kaya no bake at kailangan nyo lang ng ref. So, ito na ang ating chocolate munchkins. Chocolate munchkins, yung iba tinatawag choco balls. Chocolate munchkins. If you want to learn how to do this, please keep on watching! So ngayon, ang kailangan lang natin na ingredients ay 1 can of condensed milk. Kailangan natin gumamit ako ng chocolate biscuits. Yung ginuha ko is Oreo. So kailangan natin ng 3 packs of Oreo. Kung nasa Pilipinas, ang favorite ko na biscuit is yung Ace biscuit. So yung 1 pack na gamitin nyo ng Ace biscuit, yun yung favorite kong gamitin kung nasa Pilipinas ako. Kailangan natin isang pack ng Marshmallow and Desiccated Coconut. So ito lang ang 4 main ingredients. No bake, very easy, at very perfect to give to your family and friends this Christmas season. So simulan na natin. So, ang first na gagawin talaga ay kailangan natin ng pack ng Oreos. I-crush natin yung Oreos. So, bubuksan ko lang kung ang technique sa pag-crush ng Oreo or kahit anong biscuit na anong nasa bahay nyo is kumuha kayo ng maliit lang yung sa akin. Pero kung may malaking ziplock kayo or kahit anong lalagyanan, ilagay nyo lang yung Oreo sa loob. Tsaka siya durugin. Maghugas lang ako ng kamay. Kasi, standard na pagluluto, malinis ang kamay. Nagkataon lang na yung kaibigan ko may food chopper. So, i-chop na lang natin diretso. Pero kung wala kayong food chopper, huwag kayong mag-alala kasi pwede nyo siyang durugin na gumamit lang kayo ng any lalagyan na ng bahay. I-durugin nyo siya hanggang ma-super fine na yung biscuit. So ito, may 1 na ako nang nadurog. So, kukunin ko lang siya. Kailangan lang siya na durog na mga biscuits. Ito na ang ating crushed Oreos. So, 3 packs to ng Oreos na crushed. Pero kung ginagamit nyo is yung Ace biscuit or yung Cream O sa Philippines, Ace or Cream O, yun yung Ace yung favorite ko. Pero kung Ace biscuit, 1 pack is enough na. So, ito na siya ang dinurog natin na chocolate biscuit. So, next natin gagawin ay i-mix natin yung condensed milk sa crushed na biscuit natin.
So 1 can of condensed milk. Mix lang natin. So, yung ginagawa ko guys, di ba minsan talaga may natitira talagang mga konting products sa loob ng can. Ginagawa ko, nilalagyan ko siya ng tubig. Konti lang. Kasi yung tubig ay nakakabawas siya sa tamis sa sa choco balls. So, hindi siya masyadong matamis kung hinahaluhan ko siya ng konting tubig. So, para manuot ko talaga yung naiwan na condensed milk sa lata, dinalagyan ko siya ng tubig. Yun lang naman. Halo natin. Konti lang. Mga ganun lang. Siguro mga 2 tablespoon ng konting tubig. So, yan. Kung makikita nyo na, so, mag-form na siya ng parang dough. Ito na ang ating yan. Huwag kayong mag-alala kung medyo para siyang watery. Kasi if-freeze, ilagay natin to sa loob ng ref mamaya. So, okay na to siya. Tama na yan. So, it's time na to mold, to make our chocolate balls. So, ito na ang ating mixed crushed Oreos na nilagyan ko ng condensed milk. So, nilagay ko siya sa ref for ilagay ko siya sa ref ng mga 10 to 15 minutes para it's easier to mold yung chocolate balls natin mamaya. So, ito na. It's cold na kasi galing na to ng ref. So, ito na at mag-mold na tayo ng ating choco balls. So, kuha ka lang. Siyempre, dapat malinis ang kamay bago ka maggawa ng yung mold na yung kanyang mga balls mo. So, napalapag na siya sa kamay mo. Put the marshmallow in between. Mold mo lang siya. Ganun kasimple. Very easy. Ito at it's a very good recipe na gawin nyo together with your kids at home o kung hindi man sa mga family members niyo or pang negosyo sa bahay for this Christmas season. Roll nyo lang siya sa desiccated coconut. So, i-roll ko siya with the desiccated coconut. Yan. Kung gusto niyo ito siyang ipanigay sa friends and family niyo as a Christmas gift, kailangan niyo lang ng container or kung yung magandang decorative box na pwede niyo siyang ilagay. So, after na ito na i-chill, kailangan ito siya i-chill na siguro mga 4 to 6 hours, pwede overnight. Tsaka niyo siya ilagay sa container. Pwede din naman na diretso sa container. Arrange niyo lang siya. So, sa container. So, itong sa container ko, kaya siya ng mga 9. Yan na. So, 9 munchkins all in all sa container. Cover lang. Lagay sa ref. Lagay sa ref overnight or 4 to 6 hours. Basta kailangan lang tumigas yung natin. Pero for Christmas purposes, for gifting purposes, kuha kayo ng red na ribbon. Diba? Simple lang. Red na ribbon.
Dali, no? Kayo na bahala. Kung paano nyo siya, lagyan nyo ng card, Merry Christmas, Happy Holidays, sa nililigawan nyo, sa pamilya ng syota nyo, sa pamilya ng boss nyo, whoever ang gusto nyong bigyan nito for Christmas. I'm very sure that they will love this. Yan na! Ito na! So you have your very simple but yet very delicious Christmas gift na pinimigay to friends and families. So, nandito yung aking friend na si Christian para tikman niya ang ating recipe for today. Dito na malalaman natin kung totoo ba talagang masarap siya at hindi lang para sa akin siya masarap. Totoo ba talaga na masarap siya? So, welcome Christian! So, ito na. So, wait lang ha. Ibibigay ko sa'yo yung aking gift. So, kung ibigay ko to sa'yo, will you be happy? Ma-happy ka? Ay, hindi. Ha? Bakit? Hindi, mas happy ako kung ibigyan mo ako ng maraming ganito. Look lang. Pwede din. Ilagay mo natin to sa wrap. Yan na. Sige. At ibinigay ko sa'yo isang dosenang ganon. Pero, sabi mo yan, ha? patikim muna. Titikman ni Christian kung talaga bang masarap yung ating chocolate munchkins at sasabihin niya sa atin kung ano ang review niya sa recipe natin today. So, kuha ka Chan, get all you want, kaya ay malamig na. O, ano masasabi mo? Hindi siya ganun katamis. Ay, Hindi rin siya ganun ka-parit. Tama-tama yung lasa niya. So, swak sa panlasa to. Kung bibigyan ka nito sa Christmas, sasaya ka ba? Naman. Ano ang pipiliin mo? Chocolate balls o chocolate munchkins o babae? O girlfriend? Chocolate munchkins muna. O, di ba? Parang may pambigay. Pero, ito ay malamig na ha. In fairness, hindi siya masyadong tamis kasi nilagyan ko siya ng konting tubig. Ang technique lang, before nyo siya i-mold, kailangan nyo siyang i-chill na mga 15 minutes para hindi kayo mahirapan sa paggawa ng bilog-bilog. So, thank you guys for this week's episode at I hope makikita nyo, manonood pa rin kayo sa mga upcoming videos ko. Bakit ka umalis? Dito ka pa rin? Kailangan ba? So, thank you guys for watching this week's episode. Don't forget to subscribe, click the like button, write some comments down below, and don't forget, good food is meant to be shared, di ba? Oo naman. Bye-bye!